Stop it. Get some help. Yan po mga higala, yung napala sa bibilis ng takbo. Nasira yung bakit. What's up? Magandang tanghali sa lahat! Kas talaga ang krisis ng Incob ngayon, no? So, Kahit may Incob, ikaw pa rin crush ko. I'd spend 10,000 hours. Oy! So, ngayon, no? Handaan na kami para umuwi sa aming probinsya. Ay, mali pala ako. Uwi tayo ng Wuhan. Kasama ko. Nag-impake na rin. Road trip to Wuhan! Alam, kapatid, amping ka dito. Mga higala, so kita nyo naman, yung paligid dito, wala na masyadong estudyante dahil nagsiuwian na rin. Mamimiss kong itong kalawang kahanan ko, which is boarding house. Ang inaantay lang namin ay yung van na pinapakyaw namin. Lapit na dito. Mamiss ko ang lahat ng kakilala ko sa dapitan. Mamiss ko lahat ng mga place na kung saan doon ako pumunta. Paalam sa deck ko, mamimiss kita deck. Hindi naman kita mahigaan. Yan, deck ko. 7 inches. Yung mga kasama ko nandun na sa baba, nag-aantay na din sila. Kita-kita tayo ulit hanggang sa ang Incob ay mawala. Yun, baba na tayo. Samahan nyo kami sa travel namin. Bye-bye! Bye! Amping mo! Nagdala ako ng tumbler pero walang laman. Lagyan natin ng laman doon. Nandito guys. Tao po. Mukhang walang tao. I-coins lang natin to dahil hindi to pwede. Pwede ko piso pre. Thank you. Lugan natin ng piso. Yan guys. Yan. Piso. Puno. Mukhang puno na guys. Balik tayo doon sa pinanggalingan natin. Boarding house natin. Somewhere down the road. So, see you soon. See you soon sa bayan ko. Ay, bayan ko. Sa mga pamilya ko, see you soon dyan. Kikita na tayo. And just 3 hours. We are the right love at the wrong time. Sarap ba? Mas masarap ako. Para di kayo magka-virus, lagi kayong magpainit at minom kayo ng nilagang luya para Minom ng yung ihi. virus di tatalab sa inyo. Ang pangalan nito, kuya? Taho? Taho. So, ang taho ni kuya, ito lang makikita sa around within Dapitan City. Taho ni kuya, lami pa sa inyong uyab. Wa may uyab, slay ang Umay. Wa may uyab, mas lamian, mas taho. Pero. Yes, this is it. Finally served. Taho for life. Yun na naman gundi. So, ako nang bili siyang kumain. Hi guys! Welcome to my vlog! Yan nakadaghan nilang mga gamit. Murag di na mubalik diri sa Dapitan. Yun, so nandito na ang van na sakyan namin. Yun. Pwede natin, tanang kanan. Hindi na mga gagmay-gagmay. Ito, mag-order? Sabi ka sa mga tao, bro. Tunga. Tunga. Oh! Ay! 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 Abay, el tempise! Ole! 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 Nagsiupuan na sila guys. Mga igala. Yun. Yun si baby. Yawa. Maluwag yun Lagi pala. ako, No? Mr. Vlogger. Sure! So, ito naman ang isang van. Ipa. Si Elmer. Hi, vlog! Uy, Eden! Goodbye na kita!
Goodbye Team PC boarding house. So dito lang kami. Bye-bye, friend. I am from... Bye-bye. Sunod na. Bye-bye, Toy. I miss you too. Oh, yeah, kaya. Level. Nagasa ka, nagasa ka. Are you alone? Sige na ka. Meridor. Meridor. Tingalan sa bagong COVID ron, o bagong virus ron. Corn beef 19. Diyo na to si ate. Te, pila ka te. Say hi to my vlog. Te, hi, te, kaway. Ay, kala si ma'am. Vlog naman na ma'am. Yun guys, medyo nag-stop kami dito sa lugar na to. Kung alam mo anong pangalan ng lugar na to. Dahil nag-flat yung isang van. Hi Ban, welcome to my flat. Yung na pala sa bibilis ng takbo. Nasira yung bucket. Yan po ang sinasakyan namin. Uy, huwag mong isira. Nandito kami. Isira. Palit kami ng upuan mo. Ano man? Inom ba tayo ng tubig ha? Mahingala. Wow, ito sa naman din the best position Ano namin. na, ni mo kay mamuli ka diha? Kami kay katulog. Katira kayo do, kaya naman kayo kabutangan da. Ay. Naja. Yaguan kay gidahan kay gidala. Ang hina ka pre ha. Tinidor for what? Pulihan dyan ko ni mo pre ha. I just threw. Dara, tinidor. Ang tinidor niyo, Ben. Dara. If you're going to use it, just get it because you're going to Ayaw dyan, pag-ayaw gara ni malikay kay. you're going to Lupat na ba kayo? Lami na kayo. Iana ba? Wala ka rin Tayo. nakikita na magsuka. Guys, nandito na po kami sa sa Tampilisan. Medyo palusot pa yung namin. Yung tahanan namin medyo simula dito mga 60 pesos pa yung pamasahe para makaabot sa bahay namin. Salamat tayo dahil safe tayo sa travel natin. Antay na lang kami dito ng motor para sasakyan namin patungo sa amin. Yun guys, sobrang namimiss ko ang Tampilisan. Guys. Oops. So magantay na lang kami sa motor dahil papagasolina pa. So maya maya sasakay na kami. So ngayon yan. Medyo malalayo pa ang amin kasi guys mga half hour ang biyahe doon. Mga half hour ang biyahe. Yun guys, pasakay na kami.
So I hope safe ang travel namin. Bago po natin tapusin ang vlog na to, so make sure to subscribe button below at i-click na rin yung bell. Notify ka sa bagong